Kabayan, update po tayo. Dito po tayo ngayon sa Pandacan area, NLEX SLEX Connector Road. So once again, isang magandang araw po muli sa inyong lahat. Mag-update po tayo ng NLEX SLEX Connector Road. So nandito po tayo sa ibabaw ng Pandacan Santa Mesa Bridge, no? So yan po, galing po yan, galing po ng Guadalupe. Hello Luzon, Visayas, Mindanao, and outside Metro Manila, outside Philippines. Romeo Talk TV po, bumabati po sa inyo na isang magandang araw po sa inyo lahat. So update po tayo, dito po tayo ngayon sa may ginagawang NLEX SLEX Connector Road. So makapansin nyo rito kabayan, naka-ready na yung mga gagawing flyover dito kabayan, yung mga poste, no, talagang naka-ready na, no. So abangan nyo po yung gagawin nating drone shot dyan. So update po tayo. So update po muli tayo kabayan. Ayan, naka-ready na po yung gagawing flyover dito. Ito po yung tinatawag nilang PUP Santa Mesa area. Kung saan naka-ready na rin, no, yung mga poste-poste rito. At ito naman yung going to Pandacan area, no. So tara, samahan niyo po, Romeo Talk TV po. Samahan niyo po, panoorin niyo po hanggang dulo para at least ma-update po tayo. So dito po tayo kabayan sa may Pandacan Santa Mesa Bridge, kung saan nagdudugtong ang tulay, no, from Santa Mesa. At ito po kabayan yung inuumpisan na po rito kabayan yung gagawing poste na patawid sa may Pasig River. So ito kabayan, nasa bakuran na tayo ng bakuran po ito ng Suchi. So tinatastas na rin po, no. Para sa inyong kalaman, tinatastas na rin po dahil bibigyan po ng daan ang gagawing flyover patawid doon po sa may Pandacan area. So pagkakalam natin kabayan, magtatayo rito ng poste, no, poste para itututok doon sa may ilog, no. At may gagawin pong flyover dyan para makatawid po ron. At bibigyan po ng daan yung NLEX SLEX Connector Road na galing po dyan sa Pandacan area. So ito po yung update natin kabayan. So gagawin po tayo ron, malaman po natin kung na po yung development ng clearing, no, ng mga manggagawang Pilipino, mga kababayan natin. Doon sa kabilang tatawid po tayo. Tara na po. So ito na, malapit na tayo sa may Aklan area tinatawag nila. So ito po yung dadaanan ng flyover. Yun yung galing po rin sa Suchi, no, yung sa Santa Mesa. Tingnan po natin yung mga development ng gibaan dito. So yun, no, ito po yung update natin ngayon, no. 2 weeks ago nag-vlog po tayo rito. So ito na po yung development sa lugar na ito kabayan. So ito po, no, kabayan, yung update natin ngayon dito.
So dito halos wala nang bubong oh. Yan, ito po yung ano, dadaanan ng flyover ng NLEX SLEX Connector Road. So abot na po natin yung Skyway Stage 3. Ayan oh. So pansin nyo rito, mga wala ng bubong. Naka-line up na yun para gibain, no? Bigyan daan yung proyekto ng NLEX SLEX Connector Road. So gagawin po tayo ron, kabayan, doon sa may Pandakan area. So once again, dito na po tayo ngayon sa may Pandakan area, na kung saan dito po yung on-ramp, off-ramp, starting point. Ito po yung starting point ng on-ramp, off-ramp ng NLEX SLEX Connector Road. Yan, so mapapansin nyo rito, no? Marami nang gumagawa So shoutout po sa ating mga kabayang OFW, no? Saman po kayo lapalop ng mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. So okay, maaraw ngayon dito, no? Kaya lang ang panahon dito, init ulan. Kaya dito pag may resistensya mo, tatamaan ka ng lubot sipon o minsan trangkaso pa. Dahil iba na panahon ngayon, kaya dapat ingat po tayo, kabayan. So matindi na yung galawan dito, no? Nung nakaraan, halos mga 2 o 3 tao lang yung mapapansin mo rito. Pero ngayon dito, no, ilan na sila, oh. Kaya kasi ito yung ano, dito po idadaan yung off-ramp, on-ramp. Ito po, no, kabayan, dyan. Kaya doon sa kabila, no, doon sa dinaanan natin kanina, papansin nyo, wala nang halos mga bubong yung mga kabahayan doon. Napansin nyo rito, mga wala nang bubong, oh. So ito yung mga dadaanan, oh, kabayan. So yun, tumbok na rito, kaya dito kita nyo wala nang bubong yung bahay dito, no? Eto, wala na rin tao halos, oh. So abangan nyo po yung update natin dito, kabayan. Ito yung mga bahayan na maapektuhan. So ito yung going to Santa Mesa, kabayan. So ito ginagawa nilang shortcut to from Santa Mesa.
going to Pabo area o Makati. Kaya maraming nagdadaan dito, kabayan. Ayan dito, wala nang bubong. So iba may mga nakalagay na government property. Do not enter. So yun po yung update natin dito, kabayan. So once again, maraming salamat po. Romeo Talk TV po, bumabati po sa inyo. Ay isang magandang araw po sa inyo lahat. So subaybayan niyo po yung update natin dito, kabayan, ay yung NLEX SLEX Connector Road. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Ayan, thank you so much po sa suporta ninyo. Romeo Talk TV po, ang inyong lingkod. Hanggang sa muli, mabuhay Pilipino, mabuhay Pilipinas. God bless us all. God bless Philippines. To God be the glory. Thank you so much. Bye-bye.